The Puto Festival 2024 is a deliciously vibrant celebration that pays homage to the beloved Filipino delicacy, puto, a traditional steamed rice cake deeply rooted in the culinary heritage of the Philippines. Held annually in the town of Colegio, Pangasinan, this festival is a grand tribute to the town's reputation as the country's puto capital, showcasing not just its sweet treats but also its rich culture and strong community spirit. The festivities kick off with a colorful parade, where floats adorned with creatively designed puto motifs and performers dressed in costumes inspired by rice and native delicacies take center stage. The highlight of the festival is the culinary competition, where talented locals and chefs present innovative twists on the classic puto, featuring unique flavors, shapes, and presentations. From uba and pandan-infused varieties to modern, savory versions, the event celebrates the versatility and artistry of this humble treat. Visitors can explore the bustling puto market, offering a wide array of freshly made rice cakes alongside other local delicacies. The festival also hosts live cooking demonstrations, showcasing the traditional methods of making puto and the use of fresh, locally sourced ingredients that make Colegio's version distinctively soft and flavorful. Cultural performances, folk dances, and music events further enrich the celebration, connecting the community's heritage with modern expressions of artistry. The festival's grand finale is a spectacular street dance competition, where contingents perform routines inspired by the journey of rice from field to table, embodying themes of abundance, gratitude, and unity. The Puto Festival 2024 is more than a celebration of a culinary icon. It is a gathering that strengthens ties among locals and visitors, promotes the town's unique identity, and honors the timeless traditions that continue to make puto a symbol of Filipino hospitality and ingenuity. Idayo kami salamat at Diyos na makapangyari. Putong namumukod tangi sa buong mundo, ipagmamalaki!
Tara na dito sa Pangasinan, malikot ang lahat na papasaya. Tara na, tinasin ang tunay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Tara na dito sa Pangasinan, malikot ang lahat na papasaya. Tara na, tinasin ang tunay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka sa Pangasinan. Festive time, marked by various traditions, warmth, and togetherness. It's a season filled with joyful gatherings, heartfelt celebrations, and rich cultural practices unique to the Philippines. For Filipinos, Christmas is about connecting with loved ones and showing compassion to the others. Ang bawat tahanan ng pamilyang Pilipino ay may kanya-kanyang natatanging kwento. Mayaman man o mahirap, may handa man o wala, hindi man kumpleto ang pamilya, ang tunay na diwa ng Pasko ay nasa puso ng bawat Pilipino. Maligayang Pasko! Arangkada Kalasyaw! Magpapasko na naman. Kuya, parang may kulang, no? Kamusta na kaya si nanay? Bunso, andito pa ang kuya at tatay. Kaya huwag ka nang malungkot. Alam kong kasama na ni Lord si nanay. At sigurado ako na lagi niya tayong binabantayan. Mga anak, matulog na kayo. Maaga pa tayong gigising bukas para magbukit at magbungkal.
Mga anak, magbihis na kayo at magsisimbang gabi na tayo. Tara na! Lord, sabi ng kuya at tatay, kasama mo na daw si nanay. Pwede mo ba akong iyakap sa kanya? Miss na miss ko na kasi si nanay. Pakisabi din na mahal ko siya. Amen. Tay, namimiss ko na ang puto ni nanay. Sige mga anak, pag-uwi natin, ipagluluto ko kayo na masarap na puto, gaya ng pagluluto ng nanay nyo. Gising na at waring nagsasabi na tayo magsimba. Magising at magbangon tayo magsilaka at magsilang tunguhin ang ating simbahan. Ang pambanan tuloy na nagigising ang tayo lahat ay manalak. Ang bendisyon kapag natanda na tayo magkakaroon ng higit na pag-asa. Bumubuti-gutita, bumubusi-busila, pinarang-kindak ng mga mobilya. Kikindat-kindat, kukura-kura, pinaglalawan ang iyong mga mata. Bumubuti-gutita, bumubusi-busila, yalang-purap ng mga bitri. Tumitibok-tibok, sumisinok-sinok, pero na ng pararang bituin. Oo nga, Bunso. Ang ganda. Parang si Nanay. Bunso, may gusto ka bang sabihin kay Nanay? Nay, I love you. Miss na kita. Merry Christmas! Galila, pamasyal sa Pangasinan, malatot na lahat na papasaya. Galila, tuklasin ay taglay na ganda, sigurado mag-enjoy ka at Pangasinan. Thank you so much, Cluster 2. Binubuo po ng Barangay Malabago, Lungos, Duyong, Nagsaing, Ambatal, and Luman. Arangkada Kalasyaw! Maria, kulaan mo? Wajak la. Pedro, agi, abalang ko, awang lasiputan. Atoy, akatarya ka la. Galalasirin tamantana tala. Sige sirin, taapuran tala. Agi, paano tutan balit ay, natatakutat. Agka mapaga, agka natatakutot bilay para nabuwas. Anos na ba't? Walang sansya. Sige sirin, galala, wali tiwala gud sika.
oras May maroon Mapalpalinagam At kuplinaam Tubo bilango ng kutambong Lapusay ligas mo Sikat-sikat mamayon Lapusay ligas mo Sikat-sikat mamayon Nagisilang ka sa mundo Agi ito Pedro! Laking Mananagat tuwa ng magulang mo At ang gamay nila ang iyong ilaw Sana'y di magbaliw ang dati pangaraw ng munti pang bata sa piling inanay. Nais kong maulit ang awit ng mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Gala anak, tapasaran tay tatay mo at alog. Sige sirin, Nay. Agi! Agi anak ko, ayos ka labat? Unay, ayos sak labat. Anak, asakitan ka? Ayos sak labat, tay. Sige sirin, taon pawilaklad alog, asikaso yuladya. Sige sirin asawa, asikaso mo ladtan. Gala anak, bisita tay tatay mo, isorpresa ta. Ama, abay ako lang bikasi at sika. Abig mo ako mon. Birthday klanatan, irigalom ladsyak. Singa si Jose Manaya. Akin Jose, anto'y akisan mo? Birthday natan, sa bayag lang pikasig, makanang nanglakumon. Ay sige, maganoan ako, tawali ipakabat kud sika. Idasal mo, yaunabig ka. Mantiwala ka labat, o Diyos siya katawan. Agi, makanang nangakla! Salamat katawan! Tatawa na Diyos, mga tatawa nyari. Diyos naman makapanyarin. Amen. Jesu Kristo'ng katawan, bumugtong yanak. Katawan na Diyos, Kordero Diyos, anak na Ama. Inay, itay, kulaan nyo! Inmabigala! Makanang nangala! Anak, milagro, imabig kala, salamat katawan. Di ba, birthday natan? Anto'y labay mon handa? Gabay ko, amay mabutbut kay pakanyud siyak. Gabay may puto anak. Sige, maluto tayo!
ang puto ng kalasyaw. Walang kabantay sa mundong ibabaw. Biyaya ng may kapal sa ating bayang minamahal. Ang putong malinamnam sa bawat sulok ng mundo, inatamasam ang iyong hiwagang bumabalot sa gintong yaman, ligayang dulot. Pusilap ng kabutihan, parang bulag sa kalamutan. Tamis ay umapaw, itong yaman ng kalasyaw. Balikat, Tanbagkat, Puto Festival na! Anak, happy birthday! Nyala may sorpresa music ka. Happy birthday to you! Tayo na! Tayo na at magsama-sama sa Puto Festival. Tayo ay magsaya. Ang puto na bubutangi sa buong mundo, ipagmalaki. Puto na kalasyaw, garantisadong panalo. Thank you so much, Cluster 3. They are from Barangay Lasip, Barangay Talibao, Barangay Manco, Barangay Balag, Barangay Ang salamin ng tradisyon, tiyaga at pagmamalasakit na itinalin sa susunod na henerasyon. Apo, dito na ako lumaki sa lupain na ito. Ang ating malawak na lupain, ang bumubuhay sa ating pamilya. Sa ating mga tuloy, makukuha ang malulusog na butil na bigas na ginagat sa pagluluto ng masarap na puto. Talaga po ba, Lolo? Dito po pala nagmumula ang pangunahing sangkap ng puto. Ang galing! Oo, Apo. Halika at punta natin ang lupang sinasaka. Na kayo ko, di na makatayo, di man lang makaupo. Braso ko'y namamanhid, ewan ko'y nakakawid, ngayon ko'y nabibig, pagkababad sa tubig. Braso ko'y namamanhid, ewan ko'y nakakawid, biti ko'y nabibig, pagkababad sa tubig. Lalaking matapang, ang pari ko'y pito, ang sunday ko'y siyam, ang lalakarin ko'y patino-tino lang. Isabing ipansin ang aking kalaban, kapos kapalaran, humanap ng iba. Maaari na pong anihin ang ating mga palay! Buti naman kung gano'n, Apo. Kailangan natin yan upang masimulan ang pagluluto ng puto. Lolo, bakit importante ang bigas sa paggawa ng puto? Ganito
Batayan Apo, kapag ang bigas ay malinis, buo at may tamang kalidad, nagiging bagis at malambot ang galapong. Yan ang ginagamit natin para sa puto. Ang bagandang bigas ay nagbibigay din ng tamang lasa. Kaya kahit wala masyadong asukal, matamis pa rin ang magiging lasa ng ating puto. Inaglay na oras ni maraan Papalpal na'y dagang katakap Hilinaan Samit na'y kugip kon Pinangonan kong tampol Lapon sa'y limgas mo Sikal-sikay ang mamaywan Mo'y bentisyon mo at sikamiran anak mo Kami salamat at sikayaan di angga Kami salamat at sikayaan di angga Magluluto na tayo ng puto, Lolo! Ang saya nito! Lolo, bakit po kayo marunong magluto ng puto? Natutunan ko ito sa lola mo. Hilig siya magluto ng mga kakanin. Sabi niya, ang puto daw ay hindi na pagkain, kundi pagsasama-sama din ng pamilya. Wow! Kaya po pala tuwing may handaan, laging may puto! Rosas suka pasulati magkakari mas kahit kapitan sibig sa talag-talag simulang-gulang Pabalap si bisiwi na singkor manarawi Pabalap simula si yun na lipas biti-biti Oh, tingnan mo, Apo. Tanda ng mga puto. Magkukulay, malalambot at ang bango, di ba? Nakakatakam, Lolo! Pwede na po bang tikman? Oo naman, Apo. Napakasarap po, Lolo! Ang galing niyo talagang magluto! Salamat, Apo. Alam mo ba, sa bawat putong niluluto ko, hindi lang ito basta pagkain. Ito'y bagay ng ating pamilya, ng ating tradisyon. Ngayon, gustong ikaw na magpatuloy ng sinimulan ko. Dalhin mo ang pagmamahal at sipag sa bawat puto na lulutuin mo. Opo, Lolo! Pinapangako ko yan sa'yo! Masamit suputo nakalasyaw Lalo't na tatatagal nakasala Mahinam ako ng iskola Ramay mandilo na Sakwet na satay mandilo na Sakwet na satay maligot na Masamit puto nakalasyaw Kalikala, tawayan na Ang word last pa Galina, kalasyaw Galina, mapistala Galina, kalasyaw Talaga tayo ko Nagkadalingwanan Luyan ko na ialakan Di pagkatanyaman
Luyag ko tanianakan, kitagtakan yaman. Pangasinan, malikat ang lahat na papasaya. Kalila, tuklasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalila, pumasyal sa Pangasinan. Malikat ang lahat na papasaya. Kalila, tuklasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka sa Pangasinan! Thank you so much.